Hi! Welcome to CloveM Stitches. Ngayon po ay share ko sa inyo itong nagawa kong crochet top. Madali lang po itong gawin. So let's begin to the video. Kailangan po natin ng fine cotton yarn, scissors, 3.75mm hook, tape measure, stitch markers, and tapestry needle. Una po ay gagawa tayo ng slip knot and make 28 chains. Depende po sa inyo kung gaano kahaba yung gagawin nyo for this color. Half double crochet stitch po yung gagamitin natin. So, kailangan po natin mag-add ng 2 chains. 1, 2. Skip 2 chains po from the hook. 1, 2, yarn over. Sa third chain po tayo mag-start mag-stitch. Yarn over. Magkakaroon po tayo ng 3 loops sa hook. Yarn over and pull through sa lahat ng loops na nasa hook. Ulitin po natin. Yarn over. Insert sa next chain. Yarn over. 3 loops sa hook, yarn over, and pull through sa lahat ng loops na nasa hook. Repeat lang po natin yan hanggang makarating tayo sa dulo. Nakagawa na po tayo ng first row ng half double crochet stitch natin. Second row po. Add 2 turning chains. Hindi po siya count as a stitch. Sa back loop po tayo mag-insert ng hook. Ito po yung back loop natin. Ito. Yarn over. Insert sa back loop ng first stitch. And make a half double crochet stitch. Ulitin lang po natin yung steps hanggang makagawa tayo ng maraming rows or depende po sa length ng ating waistline. Make sure po na hindi natin kakalimutan yung last stitch para maging pantay po yung ginagawa natin. After po ng last row, chain 1 and gupitin po natin gamit ang scissors. At i-secure yung stitch. Repeat po natin yung steps para sa peach and yellow color with 18 chains. Next, pagdudugtungin po natin yung nagawa nating 3 colors na panel gamit ang tapestry needle. Make sure po na nakaharap sa atin yung wrong side. Insert needle po sa chain ng dalawang colors. Ganito po kung paano ako magdugtong. Make sure po na magkakapantay yung rib ng panel natin. At make sure po na hindi nakikita yung pagsim natin sa right side ng ating panel. Isasama ko na po yung ends ng yarn sa pagsim para ma-secure po siya. Huwag pong masyadong mahigpit para stretchable pa rin po yung ating crochet top. Para mas maganda po at malinis tingnan, gagayahin natin yung rib sa right side. Yung rib na chain nito.
Insert lang po natin dyan sa gitna ng rib na chain. Papunta dun sa color yellow. Dito po sa likod. Ayan. At ibabalik po natin ulit dun sa gitna ng chain ng color blue. Para po magaya natin yung rib stitch. Ulitin lang po natin yung steps hanggang maduktong po natin yung lahat ng colors at panel ng mga nagawa natin. Yan po, dapat pantay yung rib stitch natin. Ganito po ang magiging itsura niya kapag napagdugtong na po natin lahat ng kulay. Next po, pagdudugtungin naman natin ay yung dalawang dulo ng panel. Ito po ay magiging back part ng ating top. Back loop, front loop. Make sure lamang po na nakaharap pa rin sa atin ay yung wrong side ng ating panel. Insert na lang po natin dyan at i-ball natin para ma-secure yung ends ng ating yarn. Back loop po at saka sa front loop natin insert yung needle. Tuloy lamang po natin yung pagsisim nito hanggang makarating tayo sa dulo. Next, ilagay po lamang natin yung stitch markers kung saan natin gusto ilagay yung straps. Itong ginawa ko po ay kapantay ng bust line. Make sure na parehas yung sukat nila. Gawa po tayo ng slip knot. Insert po natin yung hook sa may stitch marker. Pull through. And make 100 chains. Depende po sa inyo kung gaano nyo gusto kahaba yung strap na gagawin natin. Chain 1. Single crochet po yung gagawin natin. Insert your hook sa second chain. Yarn over, pull through. Yarn over, and pull through sa dalawang loops na nasa hook. Repeat po natin yung single crochet hanggang makarating po tayo sa dulo. Insert po natin yung hook sa last chain. Then, insert natin dito sa row ng katabing chain natin kanina. Dun para sa strap. Ito po yung magsisilbing turning chain natin. Flip our work and continue doing single crochet stitch hanggang makarating po tayo sa dulo. Ito po yung magiging itsura ng ating strap. Sa last 2 chains po ay slip stitch yung gagawin natin. Insert your hook sa chain, yarn over, and pull through sa dalawang loop na nasa hook. Para mas rounded po yung dulo ng straps natin, twice po tayo mag-stitch sa last chain.
Chain 1 po at i-secure natin yung ends ng ating strap. Last step po ay i-weave natin yung ends at gupitin natin yung lahat ng excess yarn as close as possible. Make sure lang po na hindi natin magugupit yung stitches natin. And yes, we're done. Mag-comment po kayo sa baba at i-share nyo rin yung first project nyo or anything. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, huwag nyo pong kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa panonood. See you on the next one. Bye!